Yo, what's up guys? Kumusta? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. At heto na naman tayo. Muli naman tayo nagbabalik. It's me, Pasamok TV. Mga katabang, welcome ulit sa aking YouTube channel. At ngayon ay meron na naman tayong panibagong vlog, panibagong content na naman about sa ating mga biyaheng probinsya. So ayun mga katabang, welcome back ulit. At bago ako magsimula sa pag-update, gusto ko lang kayong kumustahin. At kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong buhay? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ayun mga katabang, advance Happy Valentine's Day. Malapit na po ang Valentine's, ilang araw na lang. At sa aking fiancé, Tricelyn Isplana, Happy Valentine's, my love. So ayun mga katabang, sisimulan ko na po ang pag-update dito sa bus na ito na bagong nilabas na information nila at nakuha ko rin. At ayun na nga, gusto ko rin ibahagi sa inyo para inyong malaman kung ano ba yung mga dapat gawin pag kayo ay bumiyahe, kung ano bang requirements, magkano bang pamasahe, kung saan bang lugar ito. So ayun mga katabang, bago ako magsimula, siyempre mag-intro muna tayo. So what's up mga katabang, I'm back. So ito po yung bagong i-update natin na bus. Ito po ang Super Line. Ayan po, naglabas po sila ng panibagong biyahe papuntang Balatan at Piudoran, Albay. So ito rin po ang ihahatid ko sa inyo para malaman nyo kung ano ba ang kailangan gawin, ano bang requirements, saan ba sasakay, o paano ba mag-book, at magkano bang pamasahe. So let's go. Ito po ang sabi nila dito, requirements for Balatan and Piudoran passengers. So ayan po, babasahin ko sa inyo. Para po sa requirements na papuntang Balatan at Piudoran, ito po ang requirements na inihingi ng Super Line. So fully vaccinate 15 days after second dose is a must. Pero kung wala pang 15 days at urgent ang biyahe mo, magpipresenta ng negative antigen test. So hindi nyo ba naintindihan kung ano sinabi? So lilinawin ko po. Kung kayo po ay fully vaccine na, kailangan nyo po ay after 15 days bago kayo magpabook sa Super Line. Pero kung urgent naman po ito at wala pang 15 days yung fully vaccine nyo, kailangan nyo pa rin magpresenta ng antigen test at valid ID. Sa madaling salita po, kung ako ay isang fully vaccinate na, ngunit hindi pa ito nakalipas ng 15 days at gusto ko nang bumiyahe, pwede rin po. Pero kailangan nyong mag-sumite ng antigen negative test. Ayan po ang requirements ni Super Line. Pero kung kayo ay fully vaccinate na at nakalipas na ng 15 days, pwede na po. Ang isusumite nyo lang, vaccine card at isang valid ID. Okay. Ang sabi pa dito, sa mga wala pa pong bakuna, magdala lamang ng negative antigen test at valid ID. So malinaw po mga katabang, pwede kayo bumiyahe kahit wala kayong bakuna, okay lang yan. Kahit single dose pa lang kayo, okay yan. Pero po kailangan nyo magdala ng negative antigen test at isang valid ID, at yun po ang ipipresenta nyo bilang requirements. Ayun po, malinaw. Okay. At ito pa, para naman po sa mga batang edad 11 taong gulang at pataas, magdala lamang po ng negative antigen test kung wala pang bakuna, valid ID or birth certificate. Okay.
Malinaw po. Sa mga batang edad, 11 gulang, magdala lang po ng antigen negative test, valid ID at birth certificate ang ipipresenta nyo. Sa mga bata lang yan ha. Pataas po yan, mula 11 years old pataas. Okay. Ito pa. Para naman po sa mga batang edad 10 taong gulang at pababa, magdala lamang po ng birth certificate. Okay, malinaw po. Sa mga bata naman, may bakuna man dyan o wala, magdala lang po ng birth certificate para sa inyong pagbabiyahe. Okay. Lilinawin ko po, lahat po ng requirements na nababanggit dito ay dapat po naka-photocopy para ma-check ng maayos ng ticketing office. So dapat naka-photocopy po ang iyong requirements bago nyo ipasa. Sa lahat po na magbabiyahe, kailangan po bago ang biyahe nyo, 2 to 3 hours ay nandun na kayo sa PITX mismo. So ayun mga katabang, about naman po sa pamasahe o contact details na pwede nyong tawagan, wala pong ibinigay si Superline dahil only po sa PITX lamang kayo magbubuk ng inyong biyahe kung kayo ay uuwi ng Balatan at saka Piuduran Albay. So malinaw po, kung kayo po ay uuwi ng Piuduran at Balatan, ay doon po kayo magbubuk mismo sa PITX dyan po sa Parañaque. So kung hindi nyo po alam ang PITX, dyan po yan sa may Tambu, Parañaque, malapit. So ayun mga katabang, sana po nakuha nyo ang aking ihatid na naman sa inyo na panibagong information about sa biyahe ng Superline na bago na rin nilang inilabas ngayon. So ayun mga katabang, kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba. Sana po ay hindi makalimutan i-share itong video ito para mapanood din ng iba. At sana po masubscribe nyo rin ang aking channel, Pasamok TV. So ayun mga katabang, maraming salamat sa mga nanood at sana ay nakapagbigay na naman ako ng panibagong info about sa biyahe. At ayun, thank you so much sa mga nagsayang ng oras at nanood sa video ito. Tinapos nyo man o hindi, maraming salamat po at sana ay natulungan ko kayo sa inyong pag-uwi sa probinsya. So hanggang dito na lang ang vlog na to. Ako po si Pasamok TV mga katabang, at see you my next vlog uli about sa biyahe. So bye bye na at maraming salamat. Bye bye.